Ayan, try natin mag-live dito sa sa YouTube. Alright, magandang gabi. Sabi yung matagal ako hindi naging active sa YouTube channel dahil active ako sa Facebook page. Kaya I'm here sa mga nandyan. Magandang gabi everyone. Ay, Bes! Ay, Bes! Faith of TV. 90,000 followers na tayo sa ating Facebook page. I'm working out with this YouTube channel. Sana mag-grow din tayo sa ating YouTube channel. Ako, hindi na nag-live stream, Bes. Bakit? Ako kasi Bes, um, I need to focus on my YouTube now. Kasi as in, sa Facebook page, road to 100,000 na tayo doon, followers. But in here, dito sa ating YouTube channel, medyo, wow, Oo, Bes, as in, umabot doon tayo, nakaka-reach, yung last reach ko dati, umabot ako ng 30 million people reach. So ngayon is try ko muna share ang ating live sa ating Facebook page. Bes, kumusta ka na? Excuse me po. Ayan, nakabalik ka na sa Indonesia, Bes. Mabuti naman, Bes, ikaw musta ka? Eto, nakabalik na ako. Mga pinagabi, Sir Manidian. Nakabalik na ako. 2 weeks na din ako nag-teach now dito. Mga pinagabi, Dian. Nagka-problema nga lang, pero ayan. Salamat ha. Uy, Bes, I need to work this out with my YouTube channel kasi kapag may plano ako pagbalik ko, mag-focus tayo sa YouTube at sa Facebook. So dalawang social media account natin ang pagaganahin natin kahit dito na muna tayo magtrabaho sa SOCMED. 'Di ba? 'Di ba? 'Di ba? 'Di ba? 'Di ba? 'Di ba? All right, shout out to 3 million lang ang mga nanonood sa akin dito samantala sa Facebook, ang dami. Asan ka na ngayon, Bes? Ayan, magandang gabi. This is for uh, ayan. Ayan, Tagasling Tamsak. Salamat. Tagasling, asa ng harang hindi wala pa ako, Tagasling, hindi pa ako ngayon money sa aking YouTube channel. Sa aking white, hindi pa ako money, pero matagal na ako money sa aking Facebook page. Sa Facebook page, road to 100,000 followers na tayo. Doon tayo madaming followers. So far, 90,000 siya ngayon. Ang goal ko, makakuha pa ng 10,000 followers until September. Hindi pa tayo monetize dito sa ating Facebook page. As ating YouTube channel, hindi pa tayo monetize. Hindi pa tayo money dito. Doon pa tayo sa ating Facebook page na Biyong, ayun. Doon tayo money. At doon tayo madaming sponsors. Doon ako nakakuha ng maraming sponsors nung umuwi ako ng summer. Halos everyday meron tayong sponsor for food, meron tayong mga endorsement ng restaurant, ng mga resort, meron tayong mga meet and greet, meron tayong mga invitation private person. Doon ako nung umuwi ako. Ayun, marami pa nga akong iniwan ng mga invitation for vlog ng resto, iba-vlog ko yung resort, ang dami pa.
Halos araw-araw doon, minsan isang araw may 3 resto na mag-sponsor like for my breakfast, for my lunch, for my dinner, tapos may mga bar pa na ini-invite nila ako as mains ano doon. So far napupuno ko naman yung mga bar na pinupuntahan ko doon. Kasi 'pag alam nila na pupunta ako doon, ayun, dinadagsa ng tao yung bar. Kaya shoutout sa mga followers ko diyan sa Northern Samar at sa mga karatig area diyan sa Samar. Salamat, salamat, salamat. Hindi kasi ako nag-expect na pag-uwi ko ano, medyo gano'n tayo magiging ka-busy sa ating bakasyon. Instead na magbakasyon, daming ganap. At ang dami din halos sa lahat din na nag-invite sa akin bilang guest speaker sa different graduation and moving up ceremonies, thank you din. So nakaapat tayo na speakership. So at least naka-inspire tayo ng ating sa mga graduates there. Thank you, thank you, thank you. At of course, sa ating mga major sponsors, sana pagbalik ko ano. Alright. So, gawin lang natin 10 to 10 minutes. Oh, my angel. Shout out sa Northside Only Wings, Pileluin. Oh, my angel. Tayo ng ating Alright,